Hello, magandang umaga. Nandito po kami ngayon sa historic bridge ng Anda, Pangasinan. Dito po yung na-shoot yung Plastic Mom. si Mark Bautista yata yung may dala. Hindi ako nagkakamali. Hi! Here we are at Anda, Pangasinan. Here at the Boracay of the North. Tondo Beach. Yan. 360 degrees. Ikot. Sige, tingnan mo. Tondo Beach swimming area with all the sandbars. Nice view. Go. Hello! Nandito po tayo ngayon sa Anda, Pangasinan. Dito po sa Tondo Beach. Ito po yung tinatawag nilang Boracay of the North. Maganda siya, tingnan niyo po. Malawak yung sandbar ngayon. Low tide po ngayon. Kasama ko yung, siyempre, yung kagaragan. Pugi po yan. Okay, tingnan niyo. Maganda yung clouds. Maganda yung sun. Maganda yung, malayo siya. Somewhere there is the Cory Island.